immune system mo, kulang ang iyong defense mechanism. Kaya wag na tayong magmatigas ang ulo. Kung gusto po ninyong protektado kayo, palakasin ninyong immune system. Kung ayaw ninyo ng Amazing 4, ayaw ninyo ng Mega 1, ayaw ninyo Amazing 3, okay lang. Pumunta kayo, humanap kayo na magpapalakas sa inyong immune system. We are now living in a very dangerous world. Yan po ang nangyayari sa atin ngayon. Anda sa mutsaring balita. Di ba? Kaya nga po, tayo ay parang siramplaka na araw-araw programa sa radio except Wednesday, ang FB Live natin, Monday to Sunday. At ang ating pong, meron pa tayong MWF, yung magnegosyo, pangkabuhayan naman. So, yan po ang katotohanan. No one is safe now. Kung mahina ang immune system niyo, ang kailangan palakasin ang immune system. Whether you are vaccinated or not, kailangan po ninyong palakasin ang immune system. Kasi maraming mga burbarita. Ayaw ko nang indulge sa inyo. Baka ako mamiskot. Di ba? Baka tayo ay sabihin na tayo ay bigyan ng kulay ang aking pagbalita sa inyo. Kaya mas maganda na lang na sabihin ko sa inyo, palakasin ang immune system, di ba? Na malakas talaga, hindi po yung 10% lang, di ba? Kailangan makahanap kayo ng mga bago, yung proven and tested. Kanina, sino yung bumili sa atin, taga nito na nagbigay ng testimony? Si Manang, ano apelyido nun, Miss Yang. Oh, yan, sabihin mo na kaagad, di ba? Nagsasalita na ako dito sa radyo eh. Oh, ito si Mrs. Dado. Pumunta dito yung kanyang, silang dalaw ng mister niya, tagama nito, ito 72 years old. Ay, hindi raw mawala-wala ang ubo. Natrangkaso po ito. Nasa more than 2 weeks na. Uminom na ng mga gamot. Yung paggamot, synthetic drugs. Uminom na rin ng mga nilalaga na sinasabing magaling sa ubo, wala rin. Uminom po sa atin, pinainom ko ito Amazing 4 kasi 72 years old, yan po ay kinakatakutan yan, baka COVID-19, di ba? So pinainom ko kagad yan dito, pumunta sila ni Madam, ni Nanay, ay nung nakainom pala ng Amazing 4, yung 4, Miracle C, Mega A, Multi 5, and Mega 1, pagdating daw sa kanila, ang sabi ni tatay, magandang pagmati ko. So bumili po ng good for, I think, 10 days. 10 days? 10 days ba? 10 days, doon pa, 1 week pa lang, maganda na. Nawala na yung ubo-ubo. Di ba? So, within a week, talagang nawala, nag-disappear. Samantalang uminom na ng gamot, walang nangyari, hindi mawala-wala. Lagundi ata, uminom na rin ng lagundi, wala rin. Di ba? So, sa atin po ay proven and tested. Nag-testimony po kanina. Meron naman siyang kasamang apo niya. Grabe, yung bata 8 years old. Kalbo na. Kalbo, babae. Naawa ako. Kako may degenerative disease ito. Pigpa-doktora na daw. Nilalagay mga pamahid lang. Ay kako, walang mangyayari dyan kung pamahid lang. Kasi ang problema nasa internal. Yan, pinapasubukan po ngayon ng Mega Choco at saka Miracle C muna. Diba? So, proven and tested po mga produkto namin. Medyo, hindi naman mahal. Medyo, doon sa ordinaryo na hindi naman kayo gagaling, mas mahal po yun. Diba? Sa atin, paano maging mahal ang 50 pesos na napakagaling 21 na very powerful ingredients? At kung ikaw naman ay gold, 46 plus lang. O kaya po, na po kayo. Kung mag-diamond kayo, maliit na lang po yan. Pag diamond kayo, magkano na lang ang Mega 1? O, di ba?
Oh. Kung diamond po kayo, ano na lang, magkano na lang? 36 pesos na lang. May rebate ka pa. Oh, di ba? Oh, pati rebate mo, magkano na lang? Oh, 33 and 33 centavos. So mag-diamond na kayo para murang-mura ang Migawan. Murang-mura ang Amazing 4. Yan sinasabi ko sa inyo. Diba? Yan ang pinakamaganda, mag-diamond kayo. Okay, maliwanag. Kasi nga po, ay kailangan gamitin natin sentido común. Wag yung ano lang, ang nakikita natin, the other side, hindi tinitingnan. Dapat, it should be in totality. In total. Di ba? O, tanong mo, are you safe? Ako, I'm safe. I pray to God and ang iniinom ko ngayon, Amazing Trio kasi nagkakaubusan ng Amazing 4. Diba? Ewan ko kung nakalabas sa customs area yung ating Migawan. Diba? So, ganun po yan. Diba? So, kailangan safe. Are you safe? Can you say to yourself that you are really safe? Diba? Isa lang na ano mo, sabihin ko na sa inyo, nagpabaksin ka, magpabaksin. Assuming na you are safe sa coronavirus, but are you safe from other illnesses? You're not safe, di ba? Ayan nga po. Bakit mayroong mga nababalita? Ito dito na, recently lang, medyaman pa. Di ba? So, ito po ang katotohanan. You have to be, you have to open your eyes. You have to open your heart. At tayo po ay maging proactive. Hindi dapat dito maging reactive. Kasi mahirap po pag reactive tayo. Baka tayo mismo ay delikado. Buksan po natin ang ating kaisipan. Ilan ba sa problema sa inyong pamilya may problema? Kamag-anak mo, kaibigan mo, kakilala mo, kapitbahay mo, ilan? Di ba? Ilan na ba ang may casualty dyan sa barangay ninyo? Ilan na? Halos may mga casualty parate. Hindi pa ba kayo niya natatakot? Hindi pa ba kayo na kanyan ay gagawa ng protektahan ang buhay ninyo? Di ba? So, yun po ang may share ko lang sa inyo. Dapat po kasi proactive tayo, hindi reactive. Okay. So, ito po ay ngayon po ay katapusan ngayon ng ating pong pakonte sa TikTok. Mga TikTokers dyan, last day na po ngayon, bukas na po ang ating bukas na po ang ating announcement ng mga winners, itong darating okay. Yung pong announcement ay tomorrow na. So ngayon ang katapusan ng ating kung hindi man bukas, ano ba bukas? October 1 na pala October 1, di ba? At bukas din ang start ng ating pa-contest. May pa-contest po tayo every barangay. Pakisabayan na ninyo ang mga barangay, chairman, SK chairman, na meron tayong starting tomorrow ang pa-contest. Bawat barangay dapat makapagpa-like sa page ni Doc Joey Betito. Kailan magpatala sila po dito sa amin. Tumawag, mag-text, mag-chat sa ating natin, Image Unilevel o ba, sa Image Unilevel yung mga participating barangay. Okay. Ang first prize po nito ay 10,000 doon po sa likers. Yung top likers sa barangay, di ba? At sa YouTube naman, 5,000. Pagkatapos may plaque pa yan. Meron po tayong awarding ceremony. Yung mga nanalo pong barangay, top barangay, ay bibigyan din po yung city or municipal mayor ng plaque of appreciation. And token
products, yung amazing health products po natin. Yung barangay naman, mayroon po kayong panalong cash. Siguro bahala na kayo kung ibigay ninyo sa SK kung sino mga nag-participate, di ba? Okay, at meron pong pangkabuhayan showcase. Ibig sabihin, ang Emerald, ang Emerald po sa amin pag kayo nag-join ay 60,000. Dito po ay Emerald membership sa pangkabuhayan. May 6 ways to earn. At the same time po ay merong token products po yan. At yung po mga nanalo, nagsali lahat na bawat barangays, meron na po kayong pangkabuhayan showcase, di ba? Lahat na talaga nagtrabaho na bawat barangay may pangkabuhayan showcase na kayo lahat, membership at may token products. Okay po, so sana po ay ito'y tulong namin sa inyo kasi nga may pandemic. Huwag ninyong isipin parating negative, isipin natin positive. Kami po, nagpapakahirap. Sana kayo, yung mga free time ninyo na wala namang ginagawa, puro nasa chismisan lang, gawin po natin ito. Okay, maliwanag. We are inviting 700 plus barangays dito sa Albay. Inuna ko ang Albay because I'm an Albayano. Okay, maliwanag. So, ito po ay kaysa wala kayo puro na lang reklamo, puro na lang walang pera, puro na lang walang pampagamot, walang makain, walang pambayad kung ano-ano, walang pang module, walang pang sus Mariusep. Ito, gumagawa tayo ng paraan para matulungan. So, lahat pong nakikinig, pakisabihan na ang inyong barangay chairman, okay, ang inyong SK chairman na may pa-contest tayo starting tomorrow. Okay, so pwede silang mag-text o tumawag kay Doc Joey sa 0917-853-8933, 0917-853-8933 o doon po sa ating MHC Unilevel at pwede rin doon sa page na mismo. Pwede rin po doon sa Doc Joey Bitito page. DOC Joey Bitito page. Okay. So pwede rin po tayo dyan. Lahat pong barangays, yung pong mga nakikinig ngayon, pagkisabihan na po ang inyong barangay chairman, sumulat po kami sa lahat ng mayors. Lahat ng city mayors, municipal mayors, except ang Rapu-Rapo. Hindi po namin kayong mga taga Rapu-Rapo. Kung pwede po ninyo sabihan ang opisina ng city ng municipal mayor na magpag-ugnayan sa amin o hindi direkta na sa mga SK Federation President or yung ABC President ng Rapu-Rapo. Kung hindi naman direkta na yung mga buro barangay sa amin, yung gusto mag-participate. Okay, maliwanag. Ito po ay I'm doing this para makatulong. Kasi meron po kayong pangkabuhayan. Ang pangkabuhayan po, membership na yan. Sa atin po ay Unilevel. Unilevel, pwede ka magbinta. Ayaw magbinta, pwede. Mag-sponsor ka lang. Saan ka mag-sponsor? Worldwide, kahit saan. Okay? Libre na. Hindi na kayo lalabas ng pera. Ayan. Okay, maliwanag. Ito po ay tulong ko na sa inyo. Ang Emerald po, doon sa mga nanalo ay that's 60,000 ang bibitawan. Ang gold, lahat ba ilalagay natin gold na? Gold, lahat ng barangay. So, lahat ng gold. Ang gold po is 20,000. Okay, maliwanag. I-gold ko na po kayo. Lahat ng participating barangays, 20,000 po yan. Kung kayo magme-member sa amin. Kaya yan po, kung ayaw ninyo magnegosyo, ibigay na ninyo sa mga mahihirap dyan. Di ba? Okay, kung ayaw ng barangay, ayaw ng SK, sino dyan ang gustong matulungan ninyo sa barangay ninyo? Ay may automatic discount na kayong 30%. Di ba? Hindi na kayo dadaan sa 20% sa mga senior citizen. Okay? So this is one way of helping the people in the Philippines, but we are starting dito po sa province of Albay. O kung sino po diyan ang gwapo, di gayahin nila, di ba?
So ito na po ay tinutulungan ko na kayo. Sa pagtulong namin sa inyo, sana kayo po ay open-minded, kayo po ay receptive, kayo po ay proactive. Okay? Yan po ang pakiusap ko lang sa inyo. Wala po sa inyong mawawala. Nothing to lose, everything to gain. Okay? Pero dapat man lamang yung participating barangay, di ba? Makailan man lamang kasi 20,000 baganta price, dapat naka 2,000 man lamang. Ilan? 20K. Di ba? Kung ikaw ay hindi talaga masyado nag-participate, 2,000 man lamang siguro, di ba? Ang isang barangay. Kasi malaki po yung pangkabuhayan showcase namin. May pera din po yung involved yan. May plaque, may certificate of recognition. Mayroon din po yung mga token, mga products namin ipamimigay. Yan po itulong ko na sa inyo. Dok, wala kaming perang pag-membership. Ito ginagawa na namin. So lahat po kayong nakikinig. Ilan ba tayong munisipyo ang cities natin ngayon? Legazpi, Tabaco, Ligao. Ang Daraga malapit maging syudad. Ilan ba ang ating towns? I think 15 o 17. 15 towns ata. Di ba? Ang wala lang po namin nabigyan ay ang Rapo-Rapo. Okay, ang Bakakay nga pala si Honorable Mayor Dinky Romano. So pinareceive ko po dyan na letter. Sabi ng sekretary mo ano na lang po, email yung list of barangays and SK dyan sa namumutang kong Bakakay. Pade, pakisabihan naman ang iyong So nakikinig po dyan sa munisipyo, pakisabihan si Honorable Mayor Dinky Romano. Kamo so pinareceive daw kamo ni Doc Joy kasi mag-start na tomorrow. Okay, so sekretary niya baka nakalimutan sa daming trabaho. Kamo email na po yung list ng mga barangay chairman at SK chairman. Okay. At saka dyan po sa 56 barangays kang Bakakay. Ano pang wala pa? Ano bang mga towns? Kasi Ginubatan, Honorable Mayor Ong Hoko. Belated happy birthday. Sa inyo po, wala pa rin. Wala pang nagsusubmit. Pulangi, ganun din po ang Pulangi. Kamalig, wala pa rin. Okay. Di ba? So yan po ay ilan na lang po mga munisipyo. Yung iba pong munisipyo mabibilis. Di ba? Kasi wala nga kayong gastos mahirap kung may gastos kayo, di ba? Kung sa akin yan walang gastos, I will strongly recommend, di ba? Kasi ito may pangkabuhayan may negosyo Kasi nangyari, puro dole out, hingi nang hingi sa mayor. Mayor, pambili ng gatas, mayor, di ba? Ito negosyo na, di ba? Negosyo ang bibigay natin sa kanila. Meron kayong kamag-anak sa Metro Manila, pwede nyong ma-sponsor. Meron kayong kamag-anak sa Luzon, Visayas, Mindanao, may kamag-anak kayo sa Hong Kong, sa Singapore, pwede nyong ma-sponsor, di ba? Ano na po ngayon madali na. Huwag ninyong sabihin na mahirap. Lahat po ngayon, ang mahirap po, sabihin ko na sa iyo point blank, ang mahirap ay ang maging mahirap. Di ba? Sabi nga ng isang magaling na philosopher, sabi ni Jack Ma ba ito? Si Jack Ma ata? Hindi natin kasalanan ang maging mahirap. Pero kasalanan po natin na tayo ay mamatay na mahirap. Ibig sabihin, hindi ka nagsikap, negative ang isip mo, binibigay na sa iyo ni Doc Joey, napakagandang negosyo. Doc Joey, tulungan mo akong umasinso sa buhay. Pwede ba kitang kausapin? Mag-usap tayo dito. Kaya nga, ngayon nagpinapalaki natin ang opisina natin. Hopefully, October, malaki na opisina na, may conference room na tayo. Para po kayo ay matulungan ko. Ito po I think si Jack Ma nagsabi nito. Isang philosopher. Okay, hindi sino ba yung nakalimutan ko? Hindi nating kasalanan kung tayo ay pinanganak na mahirap.
Pero kasalanan natin na pagtanda natin ay mahirap pa rin tayo. Okay? Kaya sumali na kayo kay Doc Joey Bitito. Mag-usap tayo. Diba? Pero lahat ng sasabihin ko ay gagawin ninyo. Magtulungan tayo. Diba? So ngayon pinamimigay ko ng membership. Kaya dugkulin na ninyo. Sabihan na ninyo bawat barangay chairman ninyo o ski chairman. O kung ang barangay chairman parang dili-dali, puntahan mo ang ski chairman. Di ba? Ski chairman, pwede naman yan eh. Kasi yung mga kabataan dyan mahilig sa sa Facebook, di ba? Okay. So ito po. Lalo dyan po sa Bakakay, sa Legazpi, Tabaco, 1st District, 2nd District, 3rd District. Ano pa hinihintay ninyo? Huwag na kayo maghintay sa ibibigay sa inyo ng politiko. Malayo pa yon. Mayo pa. May 9 ba? May 9 ata. Marami pang mangyayari. Kung kayo po ay sumali dito sa ating pong pangkabuhayan contest natin. Di ba? Ang kailangan lang ninyo ilalike ang page ni Doc Joey Bitito at ilalike, subscribe, and share ang YouTube ni Doc Joey Bitito channel. Lahat po yan may premyo. May cash, may trophy, may plaque, may certificate recognition, may token products, mayroon pong free membership sa mga mga nanalo emerald. Yan po sa amin kung mag-emerald ka 60,000. Yung mga natalo gold, di ba? Pero may minimum ha. Baka nag-like lang kayo kisampo, gusto niyo gold na kayo. Ay ibig sabihin, naglulukuan tayo niyan. Dapat at least may 2,000 man lamang kayo hanggang December 15. Kakaunti po yan sa isang barangay. Sa kaunting-kaunti po yan. Ang magagaling na barangay, isang buwan, kayang-kaya niya ng mga 10,000 na likes. Di ba? Okay, maliwanag. Kasi lang ba ang bawat barangay ang tao dyan? Saan katutak? May mga friends po kayo sa Facebook. Sabihin ninyo, friends ninyo sa Facebook, i-like ako, pagkatapos i-PM ninyo. Okay. Ngayon po, paano natin yan? Ang reporting po natin, weekly? Weekly reporting. Screenshot ninyo. At saka, isusulat ninyo yung mga nag-like at nag-subscribe. Ilalike ninyo, may sheet kayo, worksheet, di ba? At saka, sino ang nagpa-like, sino ang pangalan. Kasi mamaya naglulukuhan na tayo, nasa isang barangay na, sasabihin pa dun sa isang barangay. Hindi ba? Pag gumawa po tayo ng ganun, pwede ka tayo matiknikal na nanloko tayo. May coercion. Wala na po tayong ganun. Wala nang ganyanan. Kung sino nakapagpa-like, sa kanya yan. Kaya kailan may screenshot ka. Di ba? Okay. So, importante kayo muna mga taga-barangay, i-like na ninyo ako lahat sa page ha. Doc D.O.C. Joey Joey Bitito B.E. Belgium, England, T.I. Thailand, Italy, T.O. Thailand, Orlando, Bitito. Okay. Okay, ang atin namang YouTube, Doc Joey D.O.C. Joey Bitito channel. Okay. Marami tayong testimonya, marami tayong dyan. Okay. So ngayon po, lalo pa natin pinapaganda. Sa susunod po, doon na tayo sa second floor. Pagagandahin natin, mas lalo natin pagagandahin ang ating programa. Gagawa na kami magandang mayroon na tayong space na malaki. Kaya po, kayo ay humanda na kayo. Okay, at lahat po nating mga distributors, pwede na kayo magprograma dito sa atin. Iniimbitahin natin mga distributors natin, magprograma kayo. Lalong-lalo na yung sa 10 to 11 natin ay Monday to Saturday. Pwede kayong 1 hour, di ba? Yung Tuesday, Thursday, Saturday wala pa.
ay pwede dyan ay iniimbita na natin si Miss Diamond Arlene, pag ano dyan, si Madam Sapphire Edeline Miranda, Madam Sapphire Miles de la Torre, Madam Sapphire Lone Happy Baramida, Madam Sapphire Ani Gonzales, Madam Sapphire Des Lauren, Madam Sapphire Delia Perez. So, yan mga Sapphire natin. At of course, yung ating mga Sapphire na mga doctors, di ba? Pwede po kayo dito kasi ito FB Live na. Padadamihin natin ang mga likers para sila po ay matulungan, ma-inform, lalong-lalo kung may mga guest doctor, medical doctors na po tayo. Okay. Kasi yan po ang gagawin natin. Kaya natin pinapadami ang ating mga likers para pa sa mga programa natin matulungan din kayo. You are fully informed sa aming mga ginagawa dito. Kaya huwag ninyong pagdamot yan. Tayo nga naglalike kay Darman, hindi ko kilala yan. Naglalike kung sino-sino. Nilalay ko, ano man, kung ano-ano mamawala. Diba? At least, kung mayroon sila, na-inform ako, makikita ko. Kung gusto ko panoorin, di panoorin ko. Kung ayaw ko, di wag. Diba? Very simple lang yan. Kung magandang impormasyon, katulad sa atin, health products, business, serbisyo publiko. O, di ba? O. Di ba? Pa-contest and drive natin, manalo kayo. Di ba? Bakit ninyo pinagkakait yan? Pag tayo madamot, ano po yan? It will go back to you. Di ba? Pag madamot ka, lagi kang negative, hindi ka mahirapan kang umasinso sa buhay. Kasi nga nung po, negative ka eh. O, di ba? Mahirap po yan ang negative na tao. O, ako pa pag nag-scroll yan, halos hindi ko kilala. Like lang ako ng like, pipusuan ko pa. Di ba? Para man yung nag-post man lamang, ay masiyahan. Di ba? Masiyahan na naging friend niya ako. Kahit hindi kami nagmi-meet ng personal o hindi man kami nag-ano, at least ako nakapag-like sa kanya, nakapag-puso ako sa kanya. Yung iba niyan, para ba ang kanilang like, ang kanilang puso, parang gustong bilhin ng 1,000. Diyos ko, wag na kayo mag-Facebook. Mag-artista na kayo. Di ba? Okay. Grabe kayo. Negative, bigets negative, positive, bigets positive. Di ba? Ako nagpapakontest pa. Di ba? And congratulations to the winners sa ating mga TikTokers. Maganda po ang resulta. Baga po ay magkaroon tayo ng second ano nito. Second wave. Di ba? Pero po bukas ang announcement kasi ang contest po hanggang ngayon, di ba? Kaya paulanin na ninyo, tapusin na ninyo. Tapusin na ninyo lahat para bukas pag ano namin, alam na namin kung sino talaga. Diba? Kasi ang katapusan ay 30. Ay siya hanggang 6:30 kami dito. Ano ba ito? Hanggang midnight ba? May sinabing midnight? Wala naman. Wala nakalagay? Diba? I-check. Pero ngayon magdamag na sila hanggang 12 ko. Hanggang pag mata namin. Hanggang bukas daw bago mag-announce, pwede pa. Yung criteria, di ba? Ang criteria heart, number 1. Pagkatapos, yung pag-like sa page ni Doc Joey. Hindi lang po yan sa heart, ha? Padamihan. Ito sinusulat ni Miss ano. Di ba? Hindi, para hindi tayo maakusahan. Okay. Hanggang mamayang midnight, 12 kasi sinabi na mga 30. So, pagdating namin dito, kung ano po, yun na titingnan na namin lahat. Kasi baka sabihin na baka may pinapabura na naman kami. Kasi in-announce po namin hanggang 30. Di ba? Pero wala kaming oras. So, bukas, titingnan namin umaga na, di ba? Yung criteria, din i-announce po namin sa hapon. Ano ba bukas? Friday? Doon po sa magnegosyo kami, i-announce na namin yung 10 o'clock kung kakayanin namin. Okay, maliwanag.
Para po ay fair sa lahat. Fair sa lahat. Okay. So ito po kasi ang top 1 daw, bakit ito? Top and wise, yun nakalagay po. Hindi, yung top react. Pangalawa. Nakalagay doc, yung percentage 35. Ano pa? Yun lang, dalawa lang. Tapos, eto yung top and bites. So ano na ito? Ito kasi ang criteria, hindi ko naman kasi na Ha? Nakalagay ito sa sa Facebook? Top reacts, top. Ito, tingnan mo ito. Kasi akala ko yan, i-combine yung dalawa, top invites at top reacts, total, i-divide, pagkatapos yun ang yun ang halimbawa, yung bata, si Diladya ito, no? Ang kanya ay siya top react. Pero sa top invites niya ay pangalawa siya. Ito-total yan, divide by ito. Di ba? Tama? Di ba ganun dapat? Iyon ang pagkakaalam ko. Pero kung ano ang po ninyo dyan, ang inaano ko kasi akala ko, tinotal ninyo ang top react at saka top invites. Di ba? Tinotal mo. Halimbawa, si Diladya ay siya 35 sa heart, di ba? Pagkatapos invite niya 25, so bali 60 divided by 30. Kung 30 ang pinakamataas, siya ang top, di ba? Tama ako, mali? Dapat ganon. Total divide by to, yan, di ba? Para hindi kayo mahirapan. Dalawang criteria kasi. Ito total divided by to. Kasi ganyan ang ganyan ang beauty contest eh. Doon kasi bali tatlo yan. Tatlo ang 40, 30, apat na criteria. Di ba? Sa inyo dalawa lang. Top invites and top react, di ba? So kung ano ang total niyan divided by to, kung sino may pinakamataas, yan panalo. Okay? Para fair sa lahat. Okay, so you are given the chance hanggang mamayang gabi. Okay. Pagising namin, pagpasok namin dito na alas 9, titingnan na namin kung sino nanalo. Kasi madali lang naman divided by 2 lang naman yan eh. Kung sakasakali, di ba? Okay. So yan po ang gawin ninyo. So ngayon, kayo naman ay hindi namin problema kung sabihin ninyo hindi kayo na-inform. Dapat kayo lagi nanonood sa ating FB Live kasi nga kayo o sa radyo kasi nga kayo ay mga contestant, di ba? Ang contestant may oras, hindi lang iyong sa tinatawag natin kung ano lang makukuha ninyo. Wala tayong loyalty diyan, dapat may loyalty po tayo. May pa-contest o wala, mayroon tayong loyalty, di ba? Ganun po 'yan. Di ba? Loyal ako kay BP Henry Masida kasi marinig ko lang boses. Ako po'y nasisiya na. Di ba? Ang lalaking hindi inuumaga. Yan, di ba? Ganun po yan. May loyalty ka. Because para ka ng fan. Yan, di ba? Ganda, dapat ganun yan. Ay, pagdating naman sa kalusugan at sa kabuhayan, doon naman ako kay Doc Joey, di ba? Ganun dapat. May mga pa-contest pa yan. Di ba? Hindi lang yung contest dapat na natin dyan. Ito may testimony naman na maganda. Di ba? Pakinggan ko nga. Di ba? By the way nga pala, yung sa kay Arlene Aldabe, yung 13 years old, tagal na nito nag-insulin. Nung bumaba ng 299, tinanggal kagad yung insulin. Kako, bakit mo tinanggal? Hindi mo sa akin sinasabi. Ang sinasabi ko, pag totaling normal na, halimbawa, nasa mga 100 na lang, 110, go back to your doctor. Huwag ninyo biglang tatanggalin. Di ba? Kasi sanay na yung katawan eh. Di ba? Lahat pong umiinom ng Amazing 4, Amazing 3, or Omega 1. Pag hindi pa kayo totally magaling, huwag ninyong tatanggalin. Kung magaling na kayo, go back to your doctor. Huwag po ako ninyong tatanungin kasi hindi naman po ako niyan ang nagbigay.
Wala akong masasagot dyan. Ang sasabihin ko sa inyo parati, go back to your doctor or your decision, not mine, because hindi po ako nagbibigay ng synthetic drugs because I'm not a medical doctor na ang binibigay mga synthetic drugs. Tayo po nasa natural over 20 years at tayo mismo ang founder ng Miracle Corporation na exclusive distributor ng Amazing 4. Kami nakakaalam, hindi doktor. Amazing Trio kami nakakaalam. Mega One kami nakakaalam. Kasi all natural. Hindi po ito synthetic vitamins. Okay, maliwanag. Okay. Sa mga synthetic drugs, go back to your doctor. Di ba? Si Arlene Aldabe ay na hyper kasi from 585 naging 299. Tinanggal ka agad. Tumaas, nag 300 plus. Ninervyos siya. Kako, huwag ganon. No. Punta mo kako yung doktor mo paano ka uli ng insulin. Ngayon bumababa, may bumaba pa ng 266. Di ba? Kasi nga po sanay na ang katawan. Huwag abrupt. Isang linggo ka palang umiinom ng Mega One yung anak mo, tatanggalin mo na. Sus Maria. Yan po ako sinasabi ko. Spade sa akin. White. Black, hindi po ito gray. Okay. Yan po si Doc Joey Bitito. Ako sabihin ko sa inyo, black. Anak na. Nililigawan na tayo mag-leader sa mga politiko. Dalawa na ang tumawag sa akin. Sus Maria, Panginoon ko. Akala na national labanan national, ni lokal. Kayo, akala ninyo no comment kung basta dalawa na mga direkta pa ito sa presidential. Alam po ninyo ako, sinasabi ko ngayon, ang aking loyalty, ang aking pong unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa sa aking bansang Pilipinas, kasi isa lang Pilipinas, pangatlo po sa aking mga kababayan. Ayan pong aking loyalty. Hindi po para si Doc Joy Bitito. Isa lang po ako. Okay, hindi ko na kailangan pang maging tanyag ang pangalan ko. Kung maging tanyag dahil sa inyo, salamatong. Kung hindi, okay lang. Wala namang problema. Okay na sa akin ang buhay ko. Di ba? Pero ako, nangangarap na ang Pilipinas ay maging tiger sa Asia or even worldwide. Di ba? Kasi we have almost everything. Di ba? Ang mga Pilipino, mga matatalino, ang kulang lang sa atin. Ito po, sabihin ko sa inyo. Kasama na ako, hindi ko sinasabing ako, disiplina. Kulang tayo sa disiplina. Pangalawa pa, kulang sa atin. Hindi tayo prayerful. Nagdadasalan tayo pag may kailangan tayo sa Panginoon. Pangatlo, yung pagka-negative attitude natin, kanya-kanya tayo. Kanya-kanya. Ayaw natin ng unity. Parang crab mentality, ayaw natin maging agila. Di ba? Iyon po ang problema ng Pilipino. Di ba? At pang-apat yung mainggitin tayo. Alisin po natin ang inggit. Di ba? Napaka-inggit natin. Di ba? Di ba? Iyan po. Panglima, ayaw natin magkaroon tayong sikat na kababayan. Di ba? Ayaw natin. Ako noon pa, mayroon sana akong pinupos na maging Vice President sa Pilipinas. Last election pa. Vice President. Kasi kaya niya, kapable. Pero hindi nag-take off. Di ba? Dito sa Albay, marami dito magagaling. Maraming magagaling. Di ba? Dito sa Albay, tatlo. Sorsogon, mayroon din. Di ba? Sa Albay mo, mga tatlo tayo na pwede tayong maging senador, pwede maging vice president someday, or president someday. Kaso nga lang tayo, mga Albayano, kulang tayo sa unity. Kanya-kanya tayong faction. Ito faction ka yan, faction ka dito. Yun na nangyayari. Dapat, kung mag-away man sa politika, after election, we should rally behind. Bako yung kalaban mo na habang buhay.
Nabalita daw sa radyo kasi yung aking nasa kapisanan ng mga broadcasters sa organization ng aking manugang. Pinuntahan ko kahapon. Balitang-balita raw kakandidato ako. Wala akong pirak. Alam po, napasok na ako minsan, ayaw ko na. Ambisyoso po ako. Ayaw ko ng mababang posisyon. Kung ayaw, di wag. Hindi ko naman kailangan, sakripisyo lang sa buhay ko yan. Di ba? Okay, maliwanag, hindi naman yan ang kinakain ko, hindi naman galing dyan. Ang kinakain ko galing sa smiling money. Yan. Dalawa kasi ang pera na klase. Ito, tandaan ninyo. Smiling money, smiling. Ibig sabihin, masaya. Pangalawa po, crying money. Yung crying money po, delikado. Kasi po, yung balik niyan, delikado. Di ba? Yan po ang pinakamahirap. Sa smiling money, usually po ay malusog ka, katulad kay Doc Joy, malusog, healthy, walang iniinda, walang maintenance. Oh, Doc, sabi nga ni Vice Governor, Honorable Vice Governor Edsel Grix Lagman, nung nag-meeting kami dyan po sa Marison Hotel, Doc, totoo bang wala kang maintenance? Wala. Wala talaga, wala. Di ba? Hindi sa age ko, kasi ang age gap namin, 18 years. Hindi siya makapaniwala. Di ba? Kasi alam ko nga po, hindi matigas ang ulo ko. Kung ako po nagmatigas ang ulo ko, baka wala na ako sa mundong ibabaw. Diba? Kung ako hindi receptive. Kasi dati, bago ako nag-supplement, sakitin tayo. Daming sakit. 2 beses na rin tayo na-hospitalized dati. Bago ako nag-supplement. Pero nag-supplement ako, I'm very healthier than 20 years ago. Beroin po ninyo yan. Diba? I'm healthier now compared 20 years ago. Dahil nga po sa prayer, positive attitude, di ba? Yung sabi ko proactive, di ba? Yung tayo ay nakikisama sa publiko, we give some to the people, di ba? Na I'm happy, di ba? Ganun po 'yan. Kasi after all, whatever we have, we are only treasures keeper. Tagahawak lang po tayo, taga-manage lang po tayo niyan. Di ba? Ganun po yan. Huwag natin pagyabang. Ako, mayroong palasyo, mayroon akong Mustang, marami akong ganon-ganon. Kung ikaw katulad ka na ni, sino ito? Sumay-ari ng iPad, ng Apple, si Steve Jobs. Na when he was dying, sabi niya, anything on earth, sabi niya, anything you have when you are dying, it's useless. You can, sabi niya, you can delegate anything except your health. Anong delegate? Pwede kang meron kang conference. Gusto mong mag-attend ang assistant mo, ang iyong subordinate mo, pwede. Meron kang limbawa ay kailangan mo ng ayaw mag-driver, kailangan may piloto, kung may aeroplano ka, may helicopter ka, pwede, di ba? You can delegate anything on earth, di ba? Halos. Pero when it comes to your health, you cannot delegate. Di ba? So, ano ang pinaka-importante? Pera o good health? You cannot delegate. Diabetes mo, ibigay mo sa iyong subordinate, hindi pwede. Di ba? May high blood ka, hypertension ka, hindi mo pwedeng i-delegate. Na-stroke ka, hindi mo pwedeng i-delegate kahit bayaran mo pa yan. May cancer ka, hindi mo pwedeng i-delegate. Kaya anong kailangan mo? Kailangan mo maging open-minded, proactive, positive attitude. Para mayroon kang magandang fortitude.
Kasi puro tud. Parang YouTube. Di ba? Okay, maliwanag. Pinapatawa ko naman kayo eh. Hay na naman ngayon si Doc Joey Bitito. Okay. Parang hindi kahapon ata parang lato. Wala, hindi ako believe sa programa ko kahapon. Alam po ba ninyo, nire-rate ko ang buhay ko. Pag maganda ang programa ko, nire-rate ko. Pinapalakpakan ko. Pag hindi, kung minsan pinipingot ko ang tahinga ko. Ganun po ako katindi. Alam po ba ninyo, pag ako nagkakamali, sinasambal ko ang aking pisngi. Pag napupisit ako, para magtanda ko. Di ba? Kaysa magsampal sa akin ibang tao, di ako na lang magsasampal, di ba? Ganun ako. I love myself pag ako po'y gumagawa ng maganda. Pag hindi, ako mismo, pinaparusahan ko ang buhay ko. Okay, maliwanag. Ganun po yan. Walang secret cow sa mundong ibabaw. Supposedly. Pag nagkamali ka, accept. Di ba? Pag nagkamali ka, accept your mistakes. At sabihin mo, I'm sorry, I'm only human being. Pero, hindi gagawin ko ang lahat na hindi ko nagagawin ang pagkakamali ko. Kaya ginagawa ko, pinapalo ko na lang ang aking pisngi para matauhan ako. Di ba? Ganon din, pag ako po nagdadrive, wala yung driver natin. Pag ako medyo inaantok na, pinapalo ko po yan. Di ba? Kasi mahirap na. Di ba? Kung iniinto ko sandali. Ganon po yan. Huwag ninyo mahalin ang buhay ninyo kung mali. Di ba? Kaya parusahan mo. Kurutin mo ang tainga mo. Kurutin mo ang sarili mo. Di ba? Para magtanda tayo. Pero huwag tayo magkamali about sa ating kalusugan. Maniwala kayo sa akin. Brotherly advice. Pag nagkamali kayo, maniwala kayo. Magsisisi kayo. Yan po ang sabihin ko sa inyo. Winawarningan ko kayo kasi mahal ko kayo. Ngayon, kung gusto niyo humanap kayo ng ibang produkto na galing sa Amerika, galing sa Europa, galing sa Japan, okay po yan. No problem. Hindi ko sinasabi kami lang ang magaling ang produkto. No? Diba? Diba? Pero subukan ninyo ang Amazing 4 at subukan ninyo ang iba ng produkto. I-compare mo ang Amazing 4. Diba? Okay, maliwanag. Kayo na po magsasabi kung ano i-rate ninyo sa Amazing 4. Amazing 4 po, alam na ninyo Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C. Mega I, 5 klaseng super fruits. Mga super antioxidant to neutralize free radicals, to detoxify our body. Multi 5, 5 klaseng very powerful mushroom to boost the immune system. And number 4, yung Mega 1 for overall health, 21 natural ingredients na very powerful para for overall health ng katawan natin. Kay Amazing 4. Okay, maliwanag. So for further info, gusto niyo magkipag-ugnayan kay Doc Joey, pwede kayong mag-text o bukas mag-call sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. Yan. Ang ating pong outlet owned and managed by Amazing Mega 1, Mega Diamond, Arlen Pabilonya. Okay, dyan po sa Purok 1, Kimantong Daragalbay, Aner, Shell Gasoline Station, and yan lang po sa within the compound of Yobe Express going to Yobe Express Terminal going to Pilar, Sorsogon. Ang kanyang numero 0946 051 9050. 0946 051 9050. By the way nga pala, babatiin ko na ang aking idol na kapatid, si Attorney Tony Bitito.
He will be celebrating his, I don't know kung ano, 70 plus birthday tomorrow. Happy, yes, birthday. Attorney Tony Benito, Kuya Tony. Idol, di ba? And may you have many more happiest, healthiest, more meaningful birthdays to come. Yan. Ang regalo ko sa kanya, amazing trio. Kasi wala nang halos wala na yung Migawan. Yan. Di ba? Pinadalan ko siya ng I think good for 3 months na supply ng amazing trio. I think he will be celebrating his 75th birthday tomorrow. Pero gwapong-gwapo pa, batang-bata pa tingnan, di ba? Iman pa rin. Mas gwapo yan sa akin. Mas gwapo, di hamak yan sa akin, di ba? At mas magaling yan sa akin. Lawyer. Malas lang sa politika. Ganon talaga ang buhay. Kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang buwinas. Ako ang buwinas ko dito sa health, natural health, di ba? Okay. Yan, diyan tayo na ano, diyan tayo na ano nalilinya, kanya-kanyang line kasi yan eh. Kung ano gusto ng Panginoon Diyos, siya ang masusunod, di ba? Okay, so wag na po ninyong pilitin sa politika. Talagang ayaw ko. Lalo-lalo itong darating na eleksyon, ayaw ko. Sa susunod na eleksyon, ayaw ko pa rin. Pero pag gusto ng Panginoon Diyos, siya masusunod, di ba? Okay. Kasi every year naman halos bumabata tayo. Okay? Halos bumabata. Okay, maliwanag. So, sa lahat pong mga taga-barangays, bukas na po ang start ng ating pa-contest. Like Doc Joy Betito page. And like, subscribe, and share yung pong ating Doc Joy Betito channel. Parehas po may premyo. Ang first prize, 10,000 sa bawat barangay. Sa like ng Doc Joey sa sa YouTube, 5,000. Pagkatapos may premium, mayroon pa yan pangkabuhayan showcase yung Emerald worth 60,000. Yung membership libre. Pero ang products po token, hindi naman 60,000 ang worth. Okay. Dito naman sa YouTube, yan po ay may price din po yan. Basta kahit alin po dyan ay meron na kayong gold. Pero dapat may minimum at least 2,000 likes sa barangay. Up to December 15 po ito, matagal. Diba? Ang kailangan po natin yung maka 20,000 tayo sa likes sa buong barangay. Dito naman po sa ating YouTube, 10,000 subscribers. Okay, maliwanag. Padamihin natin. Magtulungan po tayo. At pag tayo'y kumita, makita ninyo, babaha po ang tulong ko sa inyo. Mark my word. Mark my word. Ngayon po, nagbibigay na kami ng mga pabuya sa inyo. Mark my word. Ito po sasabihin ko yan. Pag tayo po ay swinerte dyan sa Facebook at saka sa YouTube, babaha ang papremyo ko sa inyo. Babaha ang serbisyo ko sa inyo. Kasi hindi ko naman po kailangan yan. Tayo po ay health educator na. May sarili po tayong negosyo. Okay, maliwanag. Naawa lang po ako sa inyo because I wish I could be an instrument to fight pandemic. Di ba? Sa tulong po ninyo na tayo magbayanihan, tayo ay magkaroon ng unidad. Di ba? Maliwanag. So yan po ang pakiusap ko sa inyo. Kung kayo naniniwala na gusto natin labanan ng pandemic, naniniwala kayo sa akin, hindi ako sinungaling, go for it. Pero kung hindi kayo naniniwala, punta kayo, sige, tulungan ninyo kung sino. Sino ba ang gusto ninyong tulungan? May nag-challenge ba sa inyo? Di ba? Okay, maliwanag. This is Albay, so Albayano dapat ang tumayo. Kasi ang pa-contest natin is the province of Albay. Okay. Afterwards, bago po buong Bicol Region, baka or buong Pilipinas na individual na. Okay, maliwanag. Okay, so yan po ang gagawin natin. Sana ay maganda ang ating gagawin para po tayo ay ito na ang pagkakataon natin. Sabi ko nga,
If there is a problem, there must be a solution. Ang solution, unahin, more prayers, more actions, with passion and love. Okay, maliwanag. So lahat ng gusto magipag-ugnayan kay Doc Joy dito, may problema ka sa kalusugan, marami kang karamdaman, to no avail, kung saan ka na pumunta, sime. May problema ka sa iyong negosyo, hindi ka kumikita, trabaho mo, sime, di ba? May problema ka regarding dito pa-contest natin, di mo unawan, sime o mag-text kayo o tumawag kayo or ano ko sa page, sa MHC Unilevel, okay, or sa Doc Joey Bitito page. Okay, maliwanag. Para masagot namin kayo ng maayos, ng tama. Start na po yan tomorrow. Kasi yung TikTokers po natin, yung mga TikTokers pa-contest natin, tapos na mamayang gabi. 12 midnight, di ba? Okay, maliwanag. Kasi hanggang ngayon ang usapan hanggang September 30. Okay, maliwanag. So yan din po sa atin, December 15 ng midnight ang katapusan. Okay. Mag-uumpisa October 1. Now, sa birthday pa ng aking kapatid na si Atty. Tony Bitito. Okay. So, yan po yan. Okay, maliwanag. O, paano pala yung outside albay. Ang outside albay po, baka magpa-contest ako, pero later on na lang. Titingnan namin ang flow. Okay. Pero yon baka ibang mechanics po yon. Pero kung hindi naman, patapusin ko muna para hindi magulo. Mamaya magkaroon ng gulo. Kasi po ako talaga, atat na atat ako magpa-premyo. Kasi ang hirap po ngayon, ang hirap ng buhay. Maniwala po kayo. Pero pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Diba? Maraming dahilan. Ako po ang tao kasi pag ginusto ko, talagang go for it. Wala nang duda. Diba? Hindi ako padili-dali. Diba? Kung ako po nagpadili-dali, hindi po ito inaabot itong aking katayuan ngayon. So, totoo lang. Kasi I was a victim of pyramiding, money game. Naubos. But because of my positivity, networking po, umasenso ako sa networking. Pag hindi networking, ayaw ko. Kasi mabagal ang pag-asenso. Basta po mayroong quality products, health products, iyan po ang gusto ko, networking. Kaya nga po tayo nag-start na ng Unilevel effective July 8. Okay, maliwanag. Okay, sana matutunan ninyo, kausapin ko ninyo ako, ipapakita ko sa inyo ang pagkakaiba. Okay, so ang kailangan natin, kaya po bukas, kita-kits tayo. 9 o'clock dito po sa in front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas beside Angeles Cake, Purok Ono, Barangay 18 along Rizal Street, Cabangan West, Legazpi City. Yan, my number is 0998-975-8121 0998-975-8121 and of course ang ating pong outlet yan po sa Purok 1, Kimantong Darag Albay, owned and managed by Amazing Mega Diamond Arlensi Pabilonia. Yan po yan sa near Shell Gasoline Station and itong UB Express Terminal going to Pilar, Sorsogon. Ang kanyang numero 0946-051-9050 0946-051-9050. Mga ka-amazing, it hurts to say goodbye. Congratulations to the winners tomorrow. At bukas po alas 10 hanggang alas 11 may programa tayong magnegosyo. And of course, babalik po ang aming programang kalusugan at pangkabuhayan serbisyong natural tomorrow alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng gabi. Again, happy birthday sa aking kapatid, si Atty. Tony Bitito. Kuya Tony, happy birthday and God bless and may you have many more happy birthdays to come. Maraming salamat. God bless. Keep safe.